Hello mga mamamayang, andito po ako ngayong hapong ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang paggawa ng tosinong manok. Ito na po ang mga ingredients sa manok na tosino na aking gagawin. Unang-una, manok na hinihiwa po ng mga maninipis na piraso. Pero kayo na po ang bahala kung gaano ka lalaki or kaliliit ang inyong paghihiwa ng manok. Ito po ang mga ingredients: toyo, vinegar, brown sugar, bawang, rice wine, Sprite, at saka annatto powder. Pwede rin po food coloring ang gamitin nyo, pero mas maganda po ang annatto powder kasi natural po siya at walang chemical. Mga mamamayang, paghahalo-haluin ko na po ito. Una po ay ilagay natin ang ating toyo. Yan. Dinamihan ko po siya ng toyo. Maglalagay po pala ako ng asin nito. Nakalimutan ko po. Sorry po. Dahil ulyanin na po kasi ako. Kaya nakalimutan kong sabihin na maglalagay rin po pala ako ng asin. Pagkatapos po ay isunod ko na po itong ating vinegar. Ngayon po ay mayroon na po akong asin at ilalagay na po natin to sa manok. 2 tablespoon lang po na asin kasi marami na po yung toyo na nilagay ko. Tapos hahaluin lang po natin. Naghugas na po ako ng kamay kanina, so malinis na yung kamay ko. Po ay ilalagay ko na po itong bawang na shredded. Yan. Pwede rin po yung bawang na powder ang gagamitin ninyo sa paggawa ng inyong mga tosino. Pero mas mabango po kasi pag fresh na bawang ang gamitin. Ngayon naman po ay isusunod na natin itong brown sugar. Paunti-unti lang po. Ayan po. Nilagay ko na lahat. Ngayon po ay ilalagay ko na rin po itong
rice wine. Ngayon po ay isusunod ko na po ang Sprite, pero paunti-unti lang po. Yan po, ibuhos ko na po lahat. Ngayon naman po ay ilalagay ko na ang annatto powder. Kailangan yata ng mainit na tubig dito. Ayan po, nilipat ko po siya sa ibang lalagyan. Tapos ilalagay ko na po yung ating annatto powder. Ayan na po. Tapos, ilalagay ko lang po ito sa refrigerator ng overnight. Tsaka ko lulutuin kinabukasan po. Ito na po mga mamamayang ang ating tusino na ginawa ko po kahapon. Yan po. Na overnight na po ito. Ngayon po ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto nito. Ngayon po mga mamamayang na mainit na ang kawali ay isa-isa na po natin na ilagay ito sa kawali. Maglalagay po tayo ng tubig dito sa ating tusino para maluto po. Tapos, palalakasin po natin yung stove. Yan. Tapos, hintayin ko lang po itong tumuyo. Tsaka ako maglalagay ng cooking oil. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to. Ayan po mga mamamayang ang ating tusino habang kumukulo po siya. Ganyan lang po ang kulay niyan, pero ang lasa po ay, sabi ng kaibigan ko, ay lasang pahingi naman dyan daw. Kasi yung lasa niya, hindi pa rin nagbabago. Inong tusino talaga. Kahit na iba ang kulay, kasi annatto powder ang nilagay ko dyan at hindi yung kulay na artificial. Kasi mas natural po yung annatto powder.
Hintayin ko na lang po ito na tumuyo ng konti, tsaka ako maglalagay ng cooking oil. Ngayon pong medyo tumuyo na yung sabaw ay maglalagay na po ako ng cooking oil sa tocino. Ayan po. Tapos hintayin ko na lang po itong tumuyo na talaga yung sabaw at saka maluto. Ayan na po. Tumuyo na po itong tocino. At malapit na po siyang maluto. Ang bango. Ayan na po ang ating homemade tocino. Hahanguin ko lang po ito kasi luto na siya. At papatayin ko na po yung stove. Ayan na po mga mamamayang ang aking tocino na lasang pahingi naman dyan. Ayan na po. Natapos din. Sana ay maitry nyo ito kasi napakasarap po niya. Sana ay magustuhan nyo ang reseping ito. At maraming salamat po sa inyong panunood. Sana bumisita po kayo sa Panlasang Mamamayang page doon sa Facebook. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!